Bukod po sa sirang drainage, nakiusap din ng mga residente sa kasunduan street sa barangay Commonwealth, Quezon City, na sana mabigyan sila ng street light dahil sa napakadilim nilang kalsada. Mahigit isang taon na raw itong problema at talaga nahihirapan sila. Kadilim po yan nung gabi. Kita mo mamaya paglabas natin dito. Mula dito hanggang doon, madilim yan. Madilim. Unang-una, andan na yung mga ibang kapitbahay din namin dito ng mga pasaway na nag-aalaga ng mga aso na nakakawala lang. Diba? Yung siyempre, yung mga dumi nila andyan sa karsada, nagkakalat lang yan. Siyempre, maaapakan mo. Diba? Mahirap kasi tuwing umaakit kami, lalo ng mga bata na dadapa. Maraming magnanakaw din. Siyempre, squatter din po ito. Kailangan dapat magawa ng paraan na mabigyan ng ilaw kaagad. Laging maraming nag-aaway dito, siyempre yung madilim. Tapos yung mga sasakyan dyan na maraming pinapako minsan. Na magkaroon din kami ng street light kung pwede. Natatakot po. Mahirap po. Bakit mahirap? Nadadapa po kami. Nakakanood ako ng makakatakot tapos lalabas ako, natatakot na ako, hindi na ako mautusan. Ano bang gusto niyo mangyari sana? Maliwanag! Para tugunan ang inilapit na ito sa atin ng mga residente ng Kasunduan Street sa Barangay Commonwealth, Quezon City, nasa ringin na ating komunikasyon si Engineer Chito Kabungkal. Engineer, magandang hapon. So, magandang hapon sa inyo at sa inyong mga takapakinig o takapagod. Opo, una po sa lahat, may problema po sila sa drainage ng kanilang kalsada na matapos doon gusto ay gawin yung magkabilang street, yung kaling ito, nagsisilbing parang catch basin daw po yung kanilang lugar. Opo, may continuation yan, nakaprograma na yan. Tatapusin natin yan. Naging proyekto ng ating buting konsyal dyan sa distrito yan at ng kinapusang pondo na meron tayong ipinirograman natin yung continuation para sa itatapos ng nasabing drainage system niya sa Kasunduan Street. Opo. Mga kailan po kaya matatapos ito, Engineer? Ngayon, papatapos ang taon, nagawa mo na meron na tayo nakahandang programa pagdating ng first quarter nitong susunod na taon. Umpisa na natin yan bago mag-eleksyon. Opo. Bago mag-eleksyon ban. Bago mag-eleksyon ban. Opo. Ibig sabihin niya, mga Marso po yan, ano? Dito, pagdating lang ng Pebrero, Marso. Marso ang pinaka-late yan. Mm-hmm. Bago natin matapos yan na aming proyekto. Opo. Anong district ito, sir, ng Quezon City? District 2 yan eh. District 2 ang yung barangay Commonwealth. Under po kanino konsehal? Naging 6 na distrito natin, mag-iiba na ang forma ng mga konsehal dyan. Pagdating na after election, iba-iba na kung sino na magiging mga konselor sa nating distrito. Ay nako, maraming po salamat at kahit na paano ma-actionan din ang problemang yan ng ating mga kaubayan sa Kasunduan Street sa Barangay Commonwealth. Ano po, kasi ang pagbaha po sa kanila mula dun sa pinaka-main na kalsada hanggang sa maskinita, problema pa rin po yung pagbaha, lalo't yung mabahong amoy pagka umuulan. Opo, natapos siya, atahan po nila yan. At ang inyong lingkod na nakikiusap naman sa mga residente riyan, natulungan din ang aming tanggapan, mas lalo sa mga paglilinis ng drainage system. Yung mga basura, iwasan natin itapon sa ating mga kanal dyan sa lugar na yan para maiwasan ng mga pagsapit ng malalakas na pagulan. Engineer, yung pong ilaw pagkagabi, nireklamo po nila sapagkat mahigit isang taon po yata walang kuryente o walang ilaw na gumagabay sa kanila. Ayan, nai-referan natin sa ating task force street light at nangako sila na lalagyan ng ilag ng nasabing street. Alright. Sir, follow po kami sa huli namin inilapit tungkol sa naiyumang kalsada sa pagitan po ng Monterey Street at Trinity Street sa Barangay San Roque, Quezon City. Isa rin pong catch basin ang kali ito lalo kapag umuulan daw po, Engineer. Opo, nakaprograma na rin yan. Kasama rin yan pagdating itong pagpasok ng 2030. Gagawin natin na sabing problema dyan sa district 3 naman, yung Monterey Street. Extension sa to be exact. Alright.
And Junior, ako, asahan po natin na ma-actionan itong ating mga hinaina, ating mga kababayan. At talaga naman pong matagal na po sila nagdidiis, sabi nga po. Pero umaasa naman po sila sa magagawa ng pamalalunsod ng Quezon. Opo, umaasa po ang ating mga kalunsod na yun na sabing problema ay a-actionan natin sa lalo madaling panahon. Alright. Sir, maraming po salamat. Magandang hapon. Salamat din po sa oras at nagkalob sa akin. Mga kaibigan, si Engineer Chito Kabungkal, ang Chief ng Quezon City Engineering, ang ating pong nakapanayam. Kabiguang makuha ang kanyang 13-month pay ang inilapit ni Ricky Lim, isang guro sa Responde. May reklamo ng pananakit sa estudyante si Ricky, kaya wala siya na natanggap o matatanggap na beripisyo. Subalit ito raw ay kanyang pinagdusahan na noong unang buwan pa lamang na taon. Naniniwala si Ricky na ginigibit lamang siya. Ang kwento sa report ni Irene Quintana. Mahigit 10 taon nang nagtatrabaho si Ricky Lim bilang isang guro. Ilang taon na ang nakararaan nang lumipat ito sa isang public school dito rin sa Quezon City. Kwento ni Ricky, kahit kailan hindi siya nagkaproblema sa kanyang mga estudyante. Hanggang sa mangyari ang isang insidente noong taong 2008. Nasangkot siya sa reklamong pananakit umano sa isang estudyante. Nakarating ang kaso sa DepEd-NCR, ngunit ang schools division lamang ang duminig sa kaso. May 4, 2011, bumaba ang desisyon sa kanyang kaso. Hindi ito pabor kay Ricky. January 9 hanggang February 10, 2012, ipinatupad ang isang buwan at isang araw na suspensyon kay Ricky kaugnay sa naturang kaso. Buong paniwala ni Ricky na pagbayaran niya na ang naturang pagkakamali hanggang sa dumating ang araw na pinakahihintay ng mga government employees na gaya niya. Ang araw na bigayan ng 13-month pay at cash gift. Only to find out, nung magbibigayan na kami ng 13-month pay, which is a year-end bonus, and cash gift, may nag-text na sa liaison officer namin na yung mga nagkaroon daw ng mga legal case ay not entitled to the year-end bonus. Tulad ni Ricky Lim, yung ako nga, yung in-emphasize niya doon. Laking gulat ni Ricky na hindi pala siya makatatanggap ng nasabing benepisyo. I-serve ko na yun eh. Yung mga pinagbayaran ko na, kumbaga, tinanggap ko na nga yung decision na yan. So tiniis ko yun na wala akong sweldo, wala akong ano. Dahil ang alam ko, yun ang kabayaran ko dun sa naging ano na yan. Ang tanong ko, bakit pati ba naman yung sa'yo yung ganitong benefit, eh hindi rin ako makakakuha. Parang doble naman yung ano, parang na, ang bigat ng ano sa akin, nandating sa akin. At karamihan aniya sa kanyang mga napagtanungan na gaya niya ay empleyado rin ng gobyerno, hindi alam ang tungkol sa naturang guidelines. Yung guidelines, nung medyo umaapila na ako, may ipinadala ang division office na guidelines sa pagbibigay ng 13-month, year-end bonus and cash gift na yan, na naka-emphasize nga doon sa number 6.11 na yon na any personnel meted penalty ay not entitled to year-end bonus and cash gift. Sa ganun katagal ninyo nasa servisyo, hindi nyo alam na may ganitong guidelines? Hindi ko alam. At even with my co-teachers, lahat din hindi wala silang mga guidelines. Sabi nga, parang naging eye-opener na, naku, dapat pala magkakaroon tayo ng mga seminars regarding this. Dahil nga, para ma-aware tayo lahat. Kaya naman lumapit si Ricky sa Responde. Gano ba talaga kabigat na talagang hindi pa na pwedeng mabigyan pa ng chance na mabago yung ganitong guidelines para naman makatanggap ako ng benefit na para sa akin. Dapat pala ay ipinaglaban ko pa talaga yung dapat nang ipaglaban dahil ako nag-rely lang ako dun sa mga ano na sa sarili ko, yung tiwala ko sa sarili ko na wala akong kasalanan dahil talagang wala akong kasalanan. Kasi wala akong ginawang witness, even yung bata. Dahil ayaw kong dalhin ang dalhin yung bata, baka matrauma siya sa mga ganyang hearings. Kaya nag-rely ako sa paniniwala ko na talagang wala akong kasalanan. Umaasa ito na makakatanggap pa rin siya ng kanyang 13-month pay at cash gift, alang-alang sa kanyang pamilya. Unang-una, naawa ko sa sarili ko kasi yung mga kasama ko nakakuha. 4 yung anak ko, so lahat high school yan.
So ang inaasahan ko talaga ngayon matatanggap yung year-end bonus namin na magagamit siyempre ng mga anak ko, ng pamilya ko. Ako sa Irene Quintana, ang inyong Korresponde. Makuha pa kaya ni Ricky Lim ang benepisyong 13-month pay mula sa paaralang kanyang pinagtrabahuhan? Balikan natin yan sa pagkapatuloy ng Responde.